Ayan mga kachapsoy, nandito tayo ngayon sa Lawang Public Market dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar para po sa nagaganap na Agriculture and Fisheries Trade Fair. Kachapsoy, ginagawa po ito taon-taon para po ipagmalaki at ipromote po ang mga local products ng Lawang, Northern Samar. Purutligan ka na ini para umasinso ang atong bungto. Ayan. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. At kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell para palagi kayong updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Waray, timin ha? Ayan mga kachapsoy, nandito tayo ngayon sa Lawang Public Market dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar para po sa nagaganap na Agriculture and Fisheries Trade Fair o TABO. At ayan, ang dami pong tao mga kachapsoy, maraming pong pagpipili ang mga paninda dito. At nakatutuwang isipin po mga kachapsoy na yung mga local products po ng bayan ng Lawang ay nandito po nakalatag at buong pagmamalaking itinitinda ng mga residente ng bayan ng Lawang, ang 56 barangays ng Lawang, Northern Samar, kabilang na po ang aming barangay, ang barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. At ayan, shoutout po sa ating mga magigiting at mga gwapong kapulisan ng bayan ng Lawang. Hello! Shoutout! Sa inyong mga ex! Ayan mga kachapsoy, mayroon pong nakakilala dito sa akin. Ayan. At ang saya-saya dito mga kachapsoy, ang daming tao at ang daming mga paninda. Ayan, mga local products ng Lawang, Northern Samar. Barangay Simura. Ayan, Barangay Simura. Mga itlog yung kanilang tinitinda, oh. Ayan, bunay. Maro pa rin aga sa atong natanan. Antes kita magtikang amo ginahanglan ng participants from agencies and institutions to the different departments. Hi! Waray ka butang eh. Also, we would like to mga taga Magsaysay! Ayan mga kachapsoy, may gagawing programa dito yung local government unit ng Lawang sa panguna ng ating butihing mayor. Magkakaroon sila dito ng ribbon cutting para sa opening po ng Lawang Tabo 2022. Tara, punta tayo dito mga kachapsoy. Makiusyoso tayo dito. Mga kachapsoy, ang Agriculture, Fisheries, Trade Fair o Lawang Tabo ay isa po sa mga highlights ng selebrasyon ng fiesta dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At ang fiesta po ay gaganapin sa September 20, 29, 2022 at ito pa ay sa panguna ng local government unit ng Lawang. Mga kachapsoy, ginagawa po ito taon-taon para po ipagmalaki at ipromote po ang mga local products ng Lawang, Northern Samar at para na rin po tulungan ng mga magsasaka at mga local producers ng Lawang, Northern Samar. Ayan o, gaway. Yan ang gaway. Manok, manipid. Yan manok. Native. Halo kuya, tapira man ang manok. 200? Hoy, bili na po kayo dito kay kuya, oh. Masarap. Because of the unity, there are the valuable gifts we have received. That will be expressed through our various activities being lined up to make the event joyful and meaningful. Maupay nga aga sa atong natalan, nga happy 256th founding anniversary to our beloved municipality, the Island of the Golden Sunset, Lawang! Tama, ang maginahangin nga tanan nga tumubos para sa atong pambansang awit nga susundan sa hilo sa Lawang. Ayan mga kachapsoy, kasalukuyan may nagganap na programa dito at heto, kinukuhanan natin ng video. Nasa harapan po natin ang local government unit ng Lawang sa panguna po ng ating butihing mayor, si Mayor Hector L. Ong. Ayan mga kachapsoy.
Ayan, baka may gusto kang mayaman sir. Sino yung gusto mong i-shoutout, ma'am? Ano, kagad po na ka ni para Ma'am. sa Ma'am Melanie Caparal. Ayan, shoutout daw ka Ma'am Melanie Caparal. Sino siya, ma'am? Ilagay na Hello po, Ma'am Naiding. Hello po. naiapiak doon kanina. Opo, ma'am. Ma'am Merly. Honorable Municipal Mayor, Honorable Hector Ero, para sa kanilang mensahe. Salamat. Anakong Anatong mga SP members, mahami na. Anatong mga barangay captain, halos 80% tulungan attendance. Kapag isa sa mga teacher, tuta na mahatag mangkap. Anatong mga municipal municipal agriculture si Francis Rizales, mga municipal probinsya si Balyado, Anatol Employment Service o sa Employment Service Office. Anatol na Diskwento Caravan. Atong mga farmer, mga stakeholders, teacher po, ayahan na magpartisipar sa mga bato. O pa'y aga sa iyo na tanan. Karuyag ko ang katunan ng tanan. Masuportahan ka ang atong lokal ng mga producer. Mapuskot ka ang atong ekonomiya, inaakit, inapangatan, importansya sa mga produkto at isa sa aton mga parag-uma at sa aton mga parapanginda. Sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic, nakita tama ko na ang importansya ang pagkao sa mga proyekto maakon gintutukan pagbalik ko yan sa presentation. At sa pinaagi sa servisyo ang program sa Municipal Agriculture iti nga Karaban o nadiring na yung sayok kapisi sa sayok katuig sa inyo paghirong kundi bagaw ko kambo kung pwede kada bulan. Pagburot nilang tanala ini para umasinso ang atong bungto kay waray lain na magpapakaupay sa atong bungto kundi kita mismo mga monopyo diyan sa lawa. Salamat o maupay nga aga sa iyo tanan. Ayan mga kachapsoy, napakaganap po ng mensahe ng ating butihing mayor at ayon sa kanyang plano ay regular na po buwan-buwan magkakaroon po ng trade fair para po matulungan yung ating mga local producers na may benta po yung kanilang mga produkto kagaya po nito mga kachapsoy. Ang tawag po dyan ay kalan. Ayan gawa po yan dito sa Lawang Northern Samar. Thank you so much mga kachapsoy sa inyong panonood at inyong suporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Ayan, thank you.